May itlog ng butik ako dito. Ayan, kita mo ha. Pag nabasag mo ito, may premyo ka. Anong premyo? Napatakan pa? Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, habang nag-aayos ako itong kawit. Ayan o, nakita niyo yan? Yan yung kawit. Yung may... Yung kawayan na yan na may kawit. Kasi kakawit ako ng niyog ngayon. Dun sa suklot, sa isang kawayan na ito, may itlog ng butiki. Ayan o, ayan. Nakita yan? O. Itlog ng butiki yan. Susubukan ko mga kasinag, ipa-challenge ito kung magagawa nung anak ko ha. Ito mga kasinag, pag nabasag ito ni Janjan, bibigyan ko siya ng 100. O bibigyan kita 100 ha. 5 seconds lang ha. Ang gagawin lang mga kasinag, nakaganyan yung itlog, pipisilin lang. O magbibilang ako ng 5 seconds. Susubukan natin ha. Sige nga, ayusin ko. Ayos natin. Ganyan. Saglit lang. Pakita mo daw. Sige ha. Sige, dito ka. Huwag mong patagilid. Dapat nakatayo. Ayusin natin ha. Sige, ganyan. 5 seconds ha. Pakita mo sa camera. Yan o. 1, 2, 3, 4, 5 5, 7, 8. Totoo lang mga kasinag, napakatigas talaga dito. Napakahirap basagin dito. Yung ganyan, kahit ako hihirapan dito. Subukan nyo ito mga kasinag pag nakakuha kayo ng itlog ng butiki. Basta yung patayo ang ano nyo mga kasinag, patayo. I-challenge nyo yan mga kasinag. Hawakan dyan, ganyan kahit anong hindi talaga kaya mga kasinag. Subukan ko kay Mrs. Subukan natin. Pa-challenge natin kay Mrs. mga kasinag. Mama, may challenge sa inyo si Papa. Ito, may challenge na dito mga kasinag. Ito. Ayan na, may itlog ng butik ako dito. Ayan, kita mo ha. Pag nabasag mo ito, may premyo ka. Anong premyo? Anong premyo ang gusto mo? Mag-isip ka muna. Pag nabasag mo ha. Anong? Hindi nga. 5K. 100, bibigyan kita 100. 100 lang? Oo. Hindi wag na. Ano 100 lang ang pera natin eh. Ano sa akin? May pera 100 ako doon. Sa kuya 100. May pera ako sa wallet ka 100. Ayan na. Dapat mama patindog. Patayo ha. Ayan na. Patayo. Ayan. Kapag ganito ang style ha. Patayo pa no. Parang kani? Ganyan. Kapag ganyan ha. Parang kani? Tahaw mo. Tahaw. Yan o. Diyan sa... Mama, baka magtarasik sa mga notebook ko. Ayun na yan. Sige na o. Sige. Basta, ito daw mo. Hindi matalsik. Kala mo kang kaya eh. Liit niya no. Sige 1, 2, 3, 4. Ayusan lang. Sige nga o. Daw. Sige nga. Ano kaya ba? Surrender ka na. Di ba? Si ate. Sige. Huwag yung pabalagbag. Huwag basag yung pagpabalagbag. Kahit ang persa mo hindi ko kaya basag, ikaw kulin. Sige nga, ikaw kulin. Hindi mo na ako pabigyan sa... Ay ba, kailangan natin videohan. Dalaw. O kaka ikaw mabigay sa akin ng 100 ha? Ano pa? Ganito, ikaw. Patindog. Matayo. May nagsubok sa ay. Wala, sugo ka yan eh. Sige, 1, 2. Ano ba yun? Dapat magpisil na. Nakano kasi nakabalagbag. Isa pa. Tarasik sa notebook ko. Sige. Nag-shoot sa bunga mo. Pabalagbag kasi ang ano mo, pisil. Nakita ko, pabalagbag. Dapat nakatayo kagad dyan Yan, ayun yung isa. Gusto mo po.
Matigas ka. Wala kasi pala si Colin. Isa pa daw. Oh, that bibigyan kita 100 pag nabasag ko pa ito. Oh. Dapat Ayan. ito Bigay patin ng daw. allowance ko sa Bito. Niyo, double allowance mo. Sige, ayusin natin ha. Hindi ako Nakakaya. Hindi mo lang pag-video ma. Ayan. At lang. Patagilid lang kaya napasa. Ayan, ganyan. Sige na. Hindi, ganun mo. Tagasan 5 na. seconds lang ha. Ganun lang ha. Hindi sa ganyan. Doon talaga nakalagay daya 1 ito. Matagasan man yan! O nga lang. Diyan talaga yan. At lang, hindi. Ilas kaya ako pag-video. Oh, yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Ano? Hindi na kaya. May daw. Oh, di ba? Natsambahan mo lang yung kanina kasi nakabalagbag siya. Ang nasa daw testo. Makulugan Sige na nga. kaya ang kamot ko. Ay! Nagtaransik sa libro ko. Mahirap na yan. Natsambahan lang yung Colin kanina mga kasinag. Agawan ng nakaano siya, nakatagilid. Yung pagpisaan niya. Pero kung nakatayo yun mga kasinag, hindi talaga kayang basagin. Kayo mga kasinag, subukan nyo rin po. Makakuha kayo ng itlog ng butik sa bahay nyo. Meron naman hanapan At- kang mama niya. Tawag dito, subukan yung pisain ng ganyan. Yung nakatayo mga kasinag ha. Basta nakatayo, hindi yung pahiga. Pag pahiga, madaling mabasag yun. Pero pag patayo mga kasinag, yan, hindi mabasag. Turong pusi, nag-ayos sa mukha. Ayun, mag-ayos muna ako ng kawit. Mahina ang pa-challenge sa atin mga kasinag. Ayusin ko muna yung kawit mga kasinag at tayo magkakawit eh. Dito ko nakuha ito sa suklot. Ayan oh. Dito ko nakuha ito sa loob. Ayan oh, sa loob nito oh. Dito ko nakuha mga kasinag sa loob niyan. Ayan oh, nakita niyo mga basag nga oh. Pusi na yun na, nabasag. Kasi pag salpa ko dito sa isang suklot na ito, pag dugsong ko, ayan, nabasag. Diyan naman ako yung itlog. Ayusin ko muna ito mga kasinag ha, samahan nyo ako. Matagal na ako mga kasinag, nag-stop pagkukupra. Matagal na rin ako hindi nakakapagkupra. Ngayon, sabi sa akin ni Mama Merna, turno kasi niya. Ngayon dito, ito, sa lupa na ito. Ako daw muna magkupra, kawitin. Kaya ngayon mga kasinag, makakararas ulit tayo magkupra. Tagal na. Ilang buwan ang nakalipas simula nung sinauli ko yung rawis. Hindi na ako nakapagkupra. Ngayon na lang po ulit ako nagkapagkupra. Kaya ngayon mga kasinag, samahan niyo muna ako, ayusin ko muna to. Magkupra muna tayo. Ayun mga kasinag, maangawit naman tayo. Kanina nakawit ko na yung banda dun. Kinawit ko na yung mga niyog. Ngayon, magkakawit ulit tayo mga kasinag, alas 12 ng hapon. Dito naman tayo makangawit. Kanina kinawit ko na yan. Kung makapansin nyo, may tambak na ako dito. Tapos doon, yung mga parte doon, kinawit ko na yon. Ngayon mga kasinag, ito naman nyug na ito ang kakawitin ko. Banatan ko naman itong matataas na ito. Samahan nyo muna ako mga kasinag ha. Mga awit muna tayo ng niyog. Medyo mataas pa ang araw. Kakawit na naman tayo. Ay kapus, hindi abot. Dugsungan natin ang ating kawit. Dugsungan natin ang suklot. Yan. Asan yung butas? Yun. Yan. Pasakan natin. Oh. Ganyan lang mga kasinag kapangawit dito sa amin. May lugar kasi dito sa atin na akyat ang ginagamit. Pero dito sa amin mga kasinag kawit po. Kasi hindi tayo tatagal kaakyat. Pero mo kada isang puno aakyatin mo. Nako. Yan. Nako. Dito pati nagpuitog yung aking bingala.
Tumba pa. Natumba mga kasinag yung kawit natin. Wala. Hindi maabot pagsabit ko. Yan. Bawi. Bawi pataas. Yun. Naku, may tugtog pa. Masama ito, maka-copyright ako. Gusto mo natin. Yun. Dito naglilimlim kasi yung aking bingkala. Ayan oh, makikita nyo. Ayan. Ayan sa ilalim. Ayan oh. Ayan oh. Oh, naglilimlim. Diyan naglilimlim. Masama niya, patak ng niyog. Sana hindi naman. Tansyahin lang natin mga kasinag na hindi mahulugan. Kauitin natin to. Puro laya oh. Isang rahog, laya. Oops. Pagkakawit ng mga kasinag, ingatan din. Hindi rin basta kawit. Kailangan marunong kang tumansya. Yun. Yeah. Di ba ang hirap din mga kasinag? Hindi rin basta ang paups. Hindi rin basta ang pangawit. Masariaw. Mangalay din sa liig ang mga kasinag ang mga awit. Sa ganitong pangawit mga kasinag, ang titingnan nyo lang po yung sumapaw. Pag malaki na ang sumapaw nyan, ibig sabihin yung sumapaw yung nasa itaas. Pag malaki na yun, pwede na yan, iprahin na yan. Kung saan yung tipong na yan. Ngalay, ilang puno pa lang eh, nangangalay na ang ating liig. Yan. Panibagong mga kasinag kasi matagal-tagal na hindi ako nakapagkupra. Kaya naninibago tayo. Ito naman. Ito. Ayan. Oops. Gunat ng palapa. Yun. Nakatawid. Masyadong mahaba ang ating kawit.
Init mga kasinag. Ilang puno pa lang. Grabing taas ang araw, nakakasilaw. Update ko lang kay mamaya mga kasinag ha. Mangawit muna ako. Napatakan pa? Napatakan? Mga kasinag, kung kayo mangangawit ha, huwag kayong aakit sa puno ha, huwag niyo akong gagayahin. Mga professional lang ang gumagawa niyan. Delikado yan mga kasinag. Hindi kaya abot itong mataas sa puno ng niyog. Wala na akong pandugsong. Kaya umakit ako sa puno na yan. Dahan-dahan ko lang, baka patakan yung ating bingala. Kasi naglilimlim yung bingala natin dito. Ito, dito lang pumatak yung niyog. Naglilimlim dito yung bingala natin sa ilalim. Ayan ayun, nakita nyo mga sinag. Ayan naglilimlim, ayun bingala natin. Kaya dahan-dahan ko lang na pinapahuros-huros ko lang para hindi tamaan. Yan yung katulong ko si Jan. Masipag na yung binata ko na yan. Talagang matibay na talaga. May dala na pating sundang. May sarili ng itak yan mga kasinag. May binata na ako mga kasinag na tumutulong sa atin. Bilis lang talaga ng panahon. Ipon-ipunin natin ito. Kapagod mga kasinag. Nanggaling tayo dun. Dito naman, papunta naman dito. Ayan naman ang kakawitin natin. Pagod, panghina. Yan ang matindi dito mga kasinag. Leg, mangali sa batok, katitingala. Lalo na pag mapurol pa ang kawit. Abutan lang yung kawit ko, hindi pa ganong mapurol. Matalas pa naman. Kaya laban pa ito. May isang laya pa pala ito. May naiwan pa pala akong isa andun sa taas. Laya na. Ayan ayun. Yun, talsik dun. Huwag kang mabali. Patapusan muna bago mabali. Ayan na, ito na yung ating kinawit. Ayan. Ayan naman yung tagahakot. Yung mga bata mga kasinag. Hinahakot nila, dinadala doon sa mangga doon. Doon ko lang kasi babalatan yan.
Para hindi kasi nagtatambak ang mga bunot kung saan saan. Kaya sabi ko sa mga bata, hakuti lang dun. Para ang bunot mga kasinag, isang tambakan, isang sunugan lang. Pwede ko rin namang ipanggatong sa baboy. Kaya sabi ko dun na laang. Taklubang ko lalaang yung bunot na yan dun. At ipanggatong natin mga kasinag pag nag-alak ng ating baboy. Malapit-lapit na. Ilang mga 20 days na lang anak na yung ating baboy na dalawang alaga. Kaya yung mga bunot ipunin natin dun, gamitin natin pampausok. Kasi pahinga muna tayo sa pagkawit. Dinala ko na yung kawit dun. Bukas naman talagang mangalay na sa batok. Parang makapal na yung batok ko mga kasinag, katitingala gaganon. Ngayon maghahakot naman kami. Ito yung kinawit ko kanina. Punin natin. Yan yung ating kinawit. Punin natin ang ayos mga kasinag para pag hakot habang may oras pa maghakot man tayo. Pasanin natin, malapit lang naman. Magayon kasi mga kasinag, hindi pa natin pwedeng hilahan, hindi pa natin tawag nito, mamanso kung tawagin. Yan ayan yung mga kinawit natin kanina. Yan na yung mga kinawit ko kanina mga kasinag. Tapos habang nagkakawit ako doon, hinahakot-hakot naman ng mga bata. Swerte nito mga kasinag kung maka 300 na buo kami. Kasi maliit lang naman tong lupa na ito mga kasinag. Saka turno-turno sila bianan pag nagkukupra. O ngayon turno ni bianan. Kaya sabi niya, ako na muna magkupra. Gawa ng si Mayra nga mga kasinag, gamitin sa kanyang pag-eskwela. Kung maalala niyo si Mayra mga kasinag, pamangkin ni Mrs. Pagtutulong-tulungan lang namin paaralin kasi yung magulang wala namang kakayanan na mapag-aral siya. Kaya pagtutulong-tulungan namin. Sabi ni mama, ako na magkupra. Yan, kuprahin ko na mga kasinag para may konsumuhin pati sila doon sa boarding house, doon sa Bito, para may maibili man lang kami ng mga bigas, mga ulam nila, mga pangrekado. Kaya kinupra ko ng mga kasinag para may pangbili sila ng mga doon, ng pangangailangan nila, pang-allowance rin ng mga bata. Ayun mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, hanggang dito lang muna po at update ko lang kayo bukas mga kasinag sa mga iba pang kaganapan. Magpapahinga muna ako at asikasuhin ko mga dapat kong asikasuhin. Tapos yung ating mga alaga, hanggang dito lang muna sa 63,000 subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.